naman dapat ganun eh. Kasi medyo na-late din yung paghingi ni Vice President ng parameters, yung scope ng kanyang authority. Medyo na-delay din siya ng 1 week eh. So mas maganda sana, pag-appoint na pag-appoint, nakapag-set ng appointment, either one-on-one or with staff, para ma-define ano ba yung parameters, ano bang pwede kong gawin, alin ba yung hindi ko pwedeng gawin. Ngayon, kung na-define yun, kasi remember yung communication, very important eh. Kasi pagka mayroong miscommunication, una-una yung rules of the game. Basic yan eh. Pag rules of the game hindi klaro at mali yung pagka-relay, may problema yung nagbibigay ng instruction. Pero kung malinaw na malinaw, plain at malinaw, easily understandable yung instruction at hindi nasunod, may problema yung binigyan ng instruction. Wala nangyaring gano'n. So mas maganda sana, lahat ito hindsight, na unang araw pa lamang, nagkaroon agad ng pagpupulong sa pagitan ng Presidente at Vice Presidente. Sir, That would is be it the too- difference, sir. That would make a lot of difference kasi defined lahat. Ngayon, makikita natin kung lumampas pa si Vice President doon sa inaatang sa kanyang mga